Hello everyone, this is Things to Know. Here in this video ay ituro ko sa inyo kung sakali na makatanggap kayo ng congratulation email from YouTube channel. So like itong Things to Know ay pumasa noong October 5. Dalawang channel ko, isa dito ay yung gospel message which pumasa last week. So ito yung example natin. Halimbawa, pumasa ka, makatanggap ka ng email na ganito, congratulations email that your channel has been accepted in the YouTube Partner Program. So it's now able to monetize on YouTube. Okay, so pag tawag doon, ma-approve ka na nito, ang gawin mo, pupunta ka sa YouTube channel mo. Okay? Then, bisita ka doon at ituro ko din sa iyo. Pag nakalagin ka na, sa next slide, doon natin i-share. Okay? So, okay. Just stay put and continue to watch. Okay? Pakita ko sa inyo kung sakali na kayo ay ma-approve na sa yan. Kita nyo dito. Tingnan natin ha. Ayan. So, kita nyo sa ibaba ang aking Things to Know ay pumasa. So, 1,000. Balikan natin ha. Ito. Ayan. So, kung pansinin nyo po, kung papansinin nyo ang monitoring area nyo, ito, 1,070 subscribers, tapos 4,199 public watch hours. So, pag ma-meet na yan, apply now agad. I-click mo. So, continue natin. Halimbawa, yan. Click ko yan. Yan. Pagkatapos yun, i-direct ka niya dyan yan. Yan. So, merong review partner not started. No? So, i-click mo lang yan. Ayan. Accept YouTube Partner Program Terms. Ayan. Accept mo lang yan. Then, once na i-accept mo, wait lang for second or minutes. Yan. After that, click mo din yan. Proceed. Okay. So, i-proceed ka niya doon sa Gmail mo. So, yan ay nakaproceed pa ako doon at meron akong problem sa login. Kaya, kailangan ko pang isettle yan pag mag-login ako sa Gmail ko. Sa Things to Know ko. So, yan. So, nalagin ako. So, i-shortcut na lang natin. Halimbawa, nakalagin na ako. Sinagkamali ako eh. Yan. Close ko muna yan. Tapos ka na nag-review doon sa partner program terms. So, step number 1, done already. Then, after that, pansinin niyo po dito. Ay, ayan, number 2 na ako. Tatlong step lang yun eh. Balikan natin ha. Saglit yan. I have an existing account. So, continue. So, kaya sinabi ko, dapat mag-login ka ng Google AdSense. Kung hindi mo alam yun, ituro ko din sa'yo. Okay? So, yan, Things to Know. Punta na ako doon. Sa step number 2 na ako. Ayan. So, Google AdSense ko. Ito yun. Sign up na. Yan. Tapos, ito yun. Sabi ko kay Juanito, pwedeng no, pwedeng yes. Depende lang sa iyo kung gusto mo. Pwedeng yes, pwedeng no. Yes ko na. Pwede naman baguhin mo, Sir Juanito eh. Pwedeng yes mo din yan. Nakalagay Philippines. Yan. So, review and accept our terms. So, yan. Review ko. And I have read and accept the agreement. Yan. Create an account. Then, once na okay na, i-redirect ka niya doon sa balik ka uli. Yan. Get started. Yan. Connect. Wait natin for a while. Ayan. So, lagyan mo ng address kung saan ipadala yung PIN. Oh, yung PIN ng yung Google Ad PIN. Ayan. So, ilagay ko yung pangalan. Okay. So, mix the story short lang. I-direct short natin. Ayan. Taga Lipa City man ako. Ayan. Lipa City, Batangas. Ayan. Number. So, once na okay na, continue. Ayan. Ayan. So, okay na. Submit. Ayan. Submit mo yan. Once pag okay na, i-redirect ka niya doon sa mismong balik ka doon. Yan. Redirecting you to your host. Ayan. Continue. Then, wait mo lang for a while. Oops. Ayan. I-click ko yung redirecting. Ha? Then, ibalik ka niya doon sa area. I have an existing account. Then, continue. Kasi naka-okay na ako eh. Isinet yan. In progress na. Tapos na ang step number 1. Tapos na ang step number 2. In progress na lang. Dito na ako sa step number 3. Okay? So, i-click mo din yan. Pag tapusin mo muna yung number 2. Pag done na yan, dito na sa number 3 na naman. Okay? So, dapat antayin mo maging done to bago sa number 3.
So, na-review na natin or na-discuss na natin yung about doon sa Gmail. Kung halimbawa na-receive nyo po yung tawag doon letter na accepted kayo sa monetization. So, kung na-receive nyo po iyon, ay i-click visit lang kayo. Visit kayo sa inyong channel. Tapos, click manage videos. Ayan. Okay, once na nandito na kayo sa manage videos, pansin nyo ito, punta kayo sa monetization corner. Ayan. Pagpunta nyo dito, ay dati, sa bandang ito ay makikita nyo yung portion ng diba, kung ilan na ang watch hours mo dito, ilan na ang subscriber. Ngayon, hindi na. Ang makikita mo na ay na-approve ka na. Channel monetization. So, naka-monetize na yung channel mo. Okay, so, yan. Meron ng ganyan. Pwedeng disable super chat. Pwedeng disable super stat checker. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Pwedeng iganon. Yan. So, pwedeng ganon lang na. So, depende. Huwag mo lang galawin yan. Basta ang importante dito is yung YouTube channel partner program options. So, ito yung Google AdSense. Dito na yung AdSense active mo. Status mo active ka. Ito yung number na kung kailan ka na-associate sa Google AdSense. Kasi yung bawat video ng nasa channel mo ay meron ng tinatawag na mga advertisement. Doon kakikita. At ituro ko din sa iyo kung paano kakikita noon. Okay, so halimbawa itong videos ko. Ayan, so naka-on na yung monetization. Ayan. Dito, may iba na hindi ko in-on kasi naka-draft pa. Ayan, draft. Ayan, tapos halimbawa dito, ayan, naka-on na siya. Ayan. Okay. So, pwede mo i-on lahat yan, no? Kasi wala naman problema sa restriction. Wala naman akong naka-violate na copyright. Kaya, kung meron man sakaling na monetize ka tapos may isa dyan na may claim copyright, huwag mo na lang i-on ang monetization. I-off mo na lang. Okay, so ganun lang, no? Simple. So ito na yung creation ng dashboard na makikita mo pag monetize ka na. So ito ay tulong. Sana kung may comment kayo or question kayo, comment lang kayo dito sa channel ko. Dyan sa baba sa portion ng comment section, and don't forget to subscribe with notification bell para lalo kayong ma-updated dito sa ating assistance. Paano ma-develop ang ating YouTube channel. Mga beginners, mga YouTubers ay lalo tayong kumbaga ang knowledge natin ay madagdagan pa. So this is one way na magkaroon ng passive income. Okay, yun lang po. Thank you.